O, nagparining bagutang cellphone na ini Kuya But, ani? Kaya baga na liung ka. Oo. Pa, dahil minakuha, so, may mga pindutan digdi. Dahil minakukuha, si Dual. Dual. Pag hindi ba kan, ano nuwan? Yaw, kita mga idol di kay Idol Mong. Ayan, Bermundo family, ayan, nakaw. So mga mahal ka ng mga idol dyan, si Video Okay. First vlog ta naman dyan. Grabe tabing Video Okay digdeng. 4 na unit ang Video Okay ni Idol. Sumuyang mag-aral kila dyan. And mini sound mga idol, nakaw, magayon ang tanong. Ayun siya, na-espatan sa duwang ano? Sa duwang silver. Nako. Ayan, yun na yan sa muyang pang vlog mga idol. Gutid si Kuya Bot. Kuminaon kami kipig sarong maluto. Kabanga sa ko sa Kabanga? Dahil duwang pasi. Duwang pasi. Pinaluto me. Shoutout mo naman sa driver tabi na siging ulok, kasubagaw. Nalingaw mo galing so. Pangaran ni Idol. So driver kang USB, USB? USB, UB. Na ko kon USB. Yugo mo baga. Grabe. Ali sa baka kay mga idol sunog ligas. Sige suulok niya. Yugo mo baga. Sus na pangyari. Pagabot mi naman sa isim nagbalag-balag naman kaming duwa. Nakabakal na kami Nataong. Ay dahil mo pala naman kinataong. Gabi. What? Vegetable. Isang sa pangyari. Ay! Ilan po, saan ka mas mga idol? Ayan, kita nagisarong ni Idol Mon. Ayan. Ayan, so sa mga speaker. So may dyan na mag-aral kila mga idol. Nako, pwede. Isusuko talaga na. Extra talaga ang duwang itong silver na ito. Is maputi yung talag. Nako, iyan ang iyan ang highlight talaga dito sa video tang ini. Yugo-yugon mo. Ayan mga idol, so box ka na sa tuyang bagong cellphone. Infinix. What? Panghinuli. Panghinuli. May panghinuli pa pala nila. Panghinuli. Iyo yan? Galing nga. Ay. Panghinuli. Pandugkol? Panghinuli. Ay man ang pili. Mula mong matusokan ng ano mo. Alinaw-naw. Auso, ano ha? Susorosalmin kan sa imong talinga. Eardrum. Natatamay tumong kita di sa cellphone tang ini. Kasurot mong kita nagputi. Ali sa ibaw. Sige masalang batad. Yugo-yugon mo baga.